Hello po mga kamangan. Andito na po kami sa Florida. Ayan. Papareserve yung dalawang kasama ko. Kapatid ko at anak ko. Uwi na po kami ng probinsya. Ayan. Papuntang Lawag. Tuguegarao, Paris. Tuguegarao, Santa Ana. Mamaya pa po yung Lasam. Lasam ang sasakyan natin. Ang ating konduktor, makaalis na rin po ang bus. Uwi na kami ng probinsya. GD82. Ate Ella. Naka-open man salita is tuloy-tuloy. Yan, nasam na kami. See you guys. Bye. Mga kamangan, ang time of traveling natin is from 4 p.m. hanggang 4 a.m. in the morning. So 12 hours po hanggang sa makarating kami sa station sa Lasam. Bye! Sumuro po kay tita. Pasok na kami. Yung mga nakatiket naman po. Lumating. Ay, naku, hindi na kaya. Wait lang, madam. Excuse me. Uwi na kami ng probinsya. See you. Si Ate Ella. Dito na po kami sa A. Bonifacio, pero ito na po ang nangyari sa amin. Hindi na po dumaan sa Skyway ang bus kasi po pala nasa Philippine Arena si Bruno Mars. Kaya pagdating namin ng Balintawak 8 p.m. na. Ito na po ang nangyari. Hindi na ako nakapag-vlog dahil sa oras na ito ay mag-aalas 9 na, nasa Philippine Arena pa lang kami.
So yung expected na date na time na dapat dumating kami sa Cagayan, sa Lasam, hindi na po nasunod yun, kundi nakarating na kami ng 11 a.m. At maglalans na po. So pagod na pagod po kami sa biyahe. Ayan na. Kaya thank you for watching. See you sa susunod na vlog po. Bye!